Pero muna pa tadi ko. Live na lang. Kadilay. Labo. Lapit mo sa layo. Labo. Ikot ka lang. Dito kayo kasi. Diyan tama. O, diba ang gulo namin? Udah. Ayan mga ka-dragon, good morning. May lakad kami ngayon, kaya lang may inaantay pa kami. Guys. Pa kami grindang. Siya na namin tindang guys. Baka nagtubo ulit yung rating na. I-check natin. Baka nagtubo na naman yung rating niya eh. Atidan lang natin ang ayuda sa indang. Yan, thank you kay Sir Lito Cades. Shout out sa Cades family. Thank you so much po. Yan, sila yung nag-sponsor para sa ihatid namin ngayon sila indang. Tugtog. Lakas. Popot, where are you, Popot? Yan, shout out kay kapatid na Los Biminda Chan. Hello po kapatid. Ito po ang kauna-unahan natin viewers. Number Dyan, one. may. Una-unahan, 1,000 may ka. 12 viewers na yan. May ice cream ka. Unang comment. Diyan maulan na ba sa inyo ngayon mga ka-dragon? Parang ngayon pumasok Dito yung ramdam bagyo. na si Leon. Nagpaparamdam na si Leon Guerrero. Medyo mamaya magulan siya, mamaya magkukuan naman, mag-init. Popot? Popot! Ganda-ganda naman ni Popot. Kalakad, kakay. Ang buhok mo, kakagunda Basta guys. yan yung dito niya. Pamatay niya yung... Ayun yung tinuloyan kasi ng Nagsama yung kahapon sa bayan. Walang palit-palit. Kadungdung rin. red. Hindi na Ano mag-ano. na, yung kapot na. Kunay kapit niya na sa akin. Inano niya pa yung buhok ko. Tapos pag nung nakasakay na kami, nakaganon siya. Dito no. Hindi yan, nakatulala lang na gano'n. No? Eh, dito yung dali. Sabi niya, sige, pagalitan ako ni Daddy. Lola kapag- Flor. Para makita ka ni Lola Flor. Para makita ka ni Hello po, Lola. Lola. Kasi yang, Lola. Hello ka na. Yang, Beautiful eyes ko sa kanila. Beautiful eyes. Flying kiss sa kanila. Beautiful eyes. Ah, Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful Yang, eyes. beautiful eyes. Dali, yang, beautiful eyes po. Dali, beautiful eyes. Dali. Beautiful eyes. Galing-galing talaga. Sapa. Beautiful eyes. Isa pa. Beautiful eyes kay Lola. Beautiful eyes. Hello, Lola. Ganyan naman yung hair niya, guys. Curly hair. Yan naman, Si ano, Valentina Mother yan eh. Dragon. Si Valentina. Oh, napapatingin siya sa itsura nyo, lahat kayo nakabalanggot, sabi niya. Yang, beautiful eyes na. Dali. And hello po kay Ma'am Leia Pulido. Yan, good morning po kapatid. Good morning po. No. Nagpunta na sa freezer. Sabi niya, nandun yung ice cream eh. Yan, may tinda kaming mga ngayon guys. Ice cream. Dagdag ano din. Siomay. Pangkabuhayan. Pangkabuhayan showcase. Pangkabuhayan showcase Kailangan ni na JD namin at ni Yan. Pambili ng gatas ni JD at ni Popot. Tapos may isa na namang maglabas. Sinowa daw. Si Noah. Wow, Noah. Yan. Hello po sa mga kapatid natin dyan sa lokal ng Beautiful Dali eyes. City. Dali. Beautiful eyes na. Dali. San Francisco. Hello po. Hello po. Kapatid natin Beautiful dyan. eyes. Dali. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Kay Dali. Ma'am Los Biminda Chan. Nasa may mukha niya. Kay Lives ay shout out sa Sexon family from Montalban. Hello po sa ating mga viewers Sa mga dyan sa Montalban. Rizal. Yan, marami rin tayong viewers dyan sa Montalban.
Kay Sir Ingat po Bruce kayo Bambico dyan. from Hawaii. Yan, kamusta po? Ingay ni Parat. Pakitaan mo na sila ng dance. Nantay namin yung tricycle guys. Hindi na nagdating. Pakitaan mo ng dance. Tarararan. Nagpaganon. Tarararan. Tarararan. Sino kayo ngayon ba? Nagtulong mami, kami. Tarararan. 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 Yan, shout out kay Sir Peter Dungay Lungsod. Yan, ingat-ingat po dyan, Sir Peter. God bless all of you and your family. Keep safe always. And thank you so much. Tarararan. O, doon sandali. Tarararan. Tayo na tayo. Sandali. Tarararan. Yang. Tarararan. Tarararan. Let's na ah. Bukbang na lang tayo ng domay. Yang. Walang magbili. Mainit yan yata. At malamig. Malamig. Matumal ang pan guys, customer pag naulan. Oops. Tarararan. Oh, beautiful eyes. Beautiful eyes si Popot. Ay, sus! Yan, hello din po sa ating mga kapatid dyan sa lokal ng Labot, Distrito na Ilocos Sur. Yan, hello kayo dyan mga kapatid dyan sa Ilocos. Parang Hi, medyo all. malapit yata ang bagyo dyan sa Ilocos. Dyan banda sa Tubigaraw, Isabela. Mag-ingat-ingat kayo dyan, mga ka-dragon, mga kapatid. Sana ano lang, sana ganito lang yung Kasi yung kamay ka, hindi masyadong maulan. la, Tarararan, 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 Oh, yan na, palakpak na ako. tarararan, Palakpak ka rin daw. palakpak daw lahat. Gusto niya guys, pinapalakpakan siya. Tarararan, Usod ka daw. dito yang. Dance. Dito ka doon kay tita. Hindi na yung pet mo ang nakikita dyan. oh. Tararan. Kasi tarararan. Tarararan. Kimbot lang. Tarararan. Tandaran, tararariraran. Tarararan. Tarararararan. Dali. Bakit dito eh? Tarararan. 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 Beautiful eyes mo sila. Dali. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Blow a kiss. Blow a kiss na dali. Ah. Beautiful eyes na kay Lola. Blow a kiss. Ay, sis. Flying kiss. Dito, dito. Madalian lang yan eh. Yang, hug niya, tita, hug. Hug, yang. Yang, hug ma, tita. Yung hug, dali. Yang. Yung. Yan. Ito tara sa bayan, oh. Ice cream. bawal. Ah. Yeah. Bawal. Tulog. La, mainit. Tarararan. Ay, sis. Tarararan. Hug na daw, hug. Batang to eh. Oy. Hot. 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 Mga lolas, oh. Fresh na fresh. Mas fresh pa ang lola sa camera girl. Balas na. Nagkakuskus ba naman yan sila? Pagkuskus ka rin, Kuskus berna. Ganda ko nakakuskus pa gabi. Dilugan Paano na. bro na? Ay, daw matag. Sino naggamit? Hindi niya yun alam na magalis tayo. Masad sa duta mo. Oh, ganyan oh. Ako. Bili kayo guys ng ice cream. Ayan. Tinda ni Liana Popot. Ito yung ating siomay. Tinda ni Popot. Ito guys yung mga frozen food. Pero konti pa lang laman. Yung ice cream. Popot, wag yang pasugo. No. Bigay mo yun.
Sabihin mo, basahin nyo. Basa! Book mo. Ay! Yang. Yang. Oo. Kulit ka. Naka-video ka. Wala, yan na si Lola. Oh. Lola, yan na si Lola. Lola! Mainit. Oh. Hot. Hot. Ala. At saan punta yung tricycle? Hindi ko alam. Gamit niya. Nararan. Baka dyan. Anong meron sa barangay? Yung mga dikray. Meron yata sila yung mga bata. Hi, Jang. Good morning, Jang. Hot. Say hot. Hot. Up. Yan, hello po sa ating 35 viewers. Hello po. Good morning. Itaas mo nga dyan, Teo. Masyadong mababa. Hot. Hot. Nararan. Nararan. Oh, yang, si Tita Jingjing, oh, dali. Ay, si tita. Tita, bili ka na ng paninda ko. Isa, Jingjeng, libre mo kami ice cream. Kamo. Yun, Tita Irene at Tita Jingjeng. Baka naman Tita Jingjeng. Tapos bili mo na rin yung siomay namin. Wala kaming customer. No, hot yan, hot. Ay, naapo, magkapatulog ng paraw ko. Oh, hot. Hot. Say hot. Hindi yun alam na mag-alis tayo. Hot. Mukhang maudlot yung lakad namin, guys. Bakit ang muna pa dito? Hoy, alis dyan, oh. Alis na lang po tayo. Oo, ano mo, mukha mo. Wala ka. Ba't walang tatrabaho daw? Wala, eh, mamaya pa lang. Dapat makapunta Makulit ang bata. Makakot na sa kanila. Hindi ka lang makaman natin na magkukuha ng 3. Sige, oo. Lako. Sino yan? Hi, say hi na. Hi. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay, chat ko si Kwan, si Albert. Pakita nga ng kembot. Siksi naman. Timbo. Arararan. Arararararararam. Ay, wala akong magawa. Wow! Wow! Ay, Wow! But guys, ano pala yung ano? Dapat wala na yung sibuyas. wala kasi kaming driver sa sasakyan eh at may trabaho si Kuya Dan. Hindi na tayo makapunta po sa tanghali na. Pwede na pagkalis ko na. Gakanta ka naman, Jared. Ang takasog ka ka. So kapag naudlot kami ngayon, mga ka-dragon, baka sa bukid na lang kami. Wow! Ay, nako. Lari kayo trabaho sa bukid. Dami, trabaho daw. Linis. Kita ice cream. Kamo. Oh, ayan na. Tita ice cream. Hindi nuggets yung binili ni ano kanina, diba? S. Ano kayo? Cherry at? Oh, bingo. Dalawang ganito, diba? Oh. Ang gunisa yan? Magkano Ano, yan? ayun yung mga pangbaon-baon. Magkano? 45. 38. 38 diba yan? Okay. Okay? Bingo. Maglagay ka rin ng price kaya dyan, Teo. Pwede yung magkuhan ka, yung hotdog na tingi-tingi. Meron man siya. Hindi, kahit lagyan mo lang ng pintripin yung mga sugot niya. Di ba? Burat. Basa. Basta yan.
yan, alis dyan ah. Oh. Yang, tinakpan mo naman. Ano na ang plano, plan B? Nakaplano-plano. Kahit magpunta tayo doon. Huwag magnaba yan. Wah. Wah. Ay, sige na. Ang mukha mo dito matutulog ah. Wala na rin nagpa-shout out. O, di, mag-out na kami. Tulog pa sila. Ay! Yan. Kaya napagpapag. Bye. So, ayan mga ka-dragon. Ingat po kayo palagi. Baka pupunta na lang kami ng bukid. Babay na. Tuloy na lang namin yung aming pagbabarnish doon. Yung tricycle wala. Kumuha ni Papa yung tricycle. Hindi na nakabalik. Anong oras Ano na na? rin, alanganin na rin. O, babay ka na lang. Bye guys! Bye po. Ingat po kayo Bye-bye, palagi. mga Ingat po kayo sa bagyong Leon. Ingat po kayo lahat. We love you all guys! Bye. Yay!